Sa pamunuan ng ating ah, Ilocos Norte Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Jomar Labiano, ang ating Provincial Director, ang Police Provincial Office ng Ilocos Norte ay nakahanda in preparation sa 53rd commemoration of martial law sa gaganapin sa Sunday, September 21. So, meron pa tayong i-deploy ng police sa lalo na dito sa sentro po ng Laos. So far sa ngayon is naka-alert yung tropa, lahat ng police station including sa Police Provincial Office is naka-alert po tayo. Sakaling may magsagawa po ng kilos protesta po sa ano po, pipigilan po ng PNP po? Lahat po ng mamayan is may karapatang magprotesta, no, magsagawa ng basta naayon lang sa legal na pamamaraan. So, considered pa itong Aurora Park na Freedom Park po ito po, sir? Come again? Yung Aurora Park, ang gaganapin ng po ng rally. So, okay lang magsagawa po sila ng... So far sa ngayon, ang Aurora Park is a freedom park po yan, no? So pwedeng po nilang gamitin yan. Okay. What about kapag may gagawin silang hindi na maganda yung mga pigils protesta sa ating gagawin natin? Ayon naman sa ating pamunuan ng pambansang pulisya, as long as na lahat ng magsasali o makikilahok sa pagtitipon na yan, as long as na hindi sila gumagawa ng labag sa bastas, is malaya po nilang may pahayag yung kanilang saloobin. So, meron pa tayong namumonitor, sir, na magsagawa po ng kilos protesta dito sa Ilocos Norte? So, walang malinaw pero based on social media is may mga cause-oriented group, may mga grupo sa social media na binabantayan natin na naghihikayat na lumahok sa kanilang gagawing pagtitipon. Lastly, sir, any message po natin, yung mga kababayan po natin, lalo itong sa September 21 po? So, kung yung mga sasali na magdala silang payong or sarili nilang tubig, mag-iingat po sila sa para maiwas po sila sa sakit. Sila po ay proprotektahan ng Police Provincial Office ng Ilocos Norte sa kanilang seguridad.